one kasi po medyo excited po tayo. Ito po ay ang DJI Osmo Pocket. Ito po siya. At ito lang yung mga laman niya. Mayroon siyang manual. Ito na yung DJI Osmo Pocket at isang box na maliit. Tingnan natin yung box na maliit. Naman niya ay USB cord para sa pagcha-charge ng Osmo Pocket, at itong handle is para dito sa may butas para hawakan din niya para komportableng gamitin. At ito naman ay ang connector para sa cellphone. Kailangan muna daw natin i-update bago siya gamitin. Download ang DJI apps para ma-update ang DJI Osmo Pocket. Yan. Ito yung para sa Android. At ito naman ay para sa iPhone phones. Open na po natin ang DJI Osmo Pocket. Ganito po siya. Ang liit-liit niya. Napakaliit. Ayan po siya. Oh. Kasyang-kasya sa kamay. Pwedeng-pwedeng pang video. Napaka-komportable. Napaka-tiny device talaga niya. Ganito. Ayan. Ganito po siya. Dito po ata ang start. Ayun. Tsaka maganda kasi may stabilizer na siya. Na kahit na tumakbo-takbo ka, maglakad-lakad ka, ayos naman siya. Adjust nyo lang po yung camera niya. Ayan. Ayun. Tapos, dito po yung lalagyanan ng connector para sa Android phone. Dito nyo po ilalagay ito. Gaganyan nyo po siya. Para i-update na rin. Ayan. Pag magre-record po kayo, ganyan. Ganyan po. Yan lang, napakasimple. Dahil po mahilig tayong mag-video-video, ito yung napaka-komportable na. Kaysa magdala ng malaking camera. Ito pwede nang i-handle ng maayos.